Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang rason kung bakit dapat kang maging proud na ikaw ay isang Pinoy. Ang Pinoy ay likas na magalang and it shows. Yes, I know na sa panahon ngayon mahirap tong makita kasi may mga batang pasaway. Di ba ganun yung kanta? Nagawa ko ba siya ng tama? But anyway, did you know na kilala tayo sa ibang bansa as magalang? Yan. Dahil sa isang simpleng gesture na nakalakhan natin. Alam niyo kung ano yon? Ang pagmamano. I don't entirely know, but if I'm not mistaken, tayo lang ang mga bagets na nagmamano sa matatanda. It's a gesture na dapat nga hindi natin tanggalin sa ating kultura. I mean, kasi di ba may mga ibang tao na ayaw magpamano kasi daw nakakatanda, hindi pa naman daw sila ganun katanda, but it's a gesture of respect and greeting na dapat nating i-encourage sa mga kabataan. Why? Kasi it humbles them. It's encouraging them to pay their respects sa elders. Pag nagmano naman sa'yo, hindi naman ibig sabihin nun uugod-ugod ka na eh. It means lang na nire-recognize ka ng bata as nakakatanda. So sana hindi natin to hayaang mag-fade away sa kulturang Pinoy kasi may mga bata talaga ngayon na hindi na marunong magmano. So sana ibalik natin ang pagtuturo sa mga bata na kailangan nilang magmano sa mga nakakatanda as a form of respect. Kasi we are known globally for this. And this is actually a good way to be acknowledged sa ibang bansa as someone na galing sa bansang magalang. Okay? Mas okay na akong ma-recognize na ganun. Kesa naman ma-recognize ako for something bad about being a Pinoy. O diba? Okay na ako doon sa galing ako sa isang bansa na ang bata ay magalang. Ikalawang rason kung bakit dapat kang maging proud to be a Pinoy. Kilala tayo sa pagiging maalaga. Joke all you want sa mga Pinoy na nakakapag-asawa ng ibang lahi o kaya naman sa mga professional na nangingibang bansa to be a nurse or DH, but there's a reason as to why yung ibang lahi ay pinagkakatiwalaan tayo sa pinaka-importanteng trabaho, ang pag-aalaga sa kanila. Because we can. No one can take care of you more than a Filipino can. That one I can say with pride. Kasi iba tayong mga Pinoy mag-alaga eh. Kaya nating magmahal ng tao more than we love ourselves, and sometimes we can even give the people we love everything we have just because ang thinking natin ay okay na tayo ang wala, wag lang sila. Ganyan tayo ka-selfless magmahal at mag-aruga. So some of you hypocrites and judgmental can say na kapag may nakita kayong Pinay at ibang lahi na mag-partner sa mall or somewhere na may isa na naman pong Pinoy ang guminhawa ang buhay, all you want, go ahead. Laitin nyo sila, mag-assume kayo ng buhay nila, go ahead. But that foreigner na naglalakad is one lucky dude for ending up with a Filipina. So bawas-bawasan natin yung inggit sa katawan and just be proud and happy na merong Filipina na nagpapatunay na tayo talaga ang standard sa pagiging maalagang partner, even the most reliable health worker. Okay? Tandaan nyo yan. Bago natin alamin ang huling bagay na nakaka-proud about being Pinoy, eto na muna ang kwento ng ating biyahe sender of the night. This one ay mula sa isang anonymous texter sa ating text line na 0917-851-4329. So babansagan kitang Ani. Yan. Bago na pangalan mo. Basahin natin ang biyahe ni Ani. Hi DJ Lala, good evening. I'm 43 years old, solo parent. May kakilala akong lalaki. Matagal na. Tago na lang natin siya sa pangalang Rayo. Di ko alam kung bakit at paano nangyari. Isang araw naramdaman ko na lang na na-in-love ako sa kanya. Iniisip ko kung paano at bakit ko naramdaman yun. Kasi wala naman siyang katangian na tulad sa namayapa kong asawa. Dati nagbibiroan kami hanggang magkaasaran. Until one night, may prank goes wrong. Bala ko sana siyang iprank nung gabing yon, pero nauwi sa hindi dapat na mangyari. Natakot ako after naming mag-love making, nasampal ko siya kasi natakot akong mabuntis. Then naging magkaaway kami. Alam kong mali kasi may GF siya eh. Kaya iniwasan ko siya ng todo. Kaso ang hirap pala kasi mahal ko siya. Sinasabi lagi ng mga friends ko na siguro bato na yung puso ko kasi meron naman daw nanliligaw sa akin pero wala akong nagugustuhan. Bakit kay Rayo ko
pa naramdaman ito? Ang sakit niyang mahalin kasi alam kong mali. Ano po bang gagawin ko? Well, hi Annie. I know not your real name pero Annie na itatawag ko sa'yo. Yan yung sinasabi natin lagi na do not tempt anything or anyone for that matter na you cannot handle. Hindi na kasi kayo bata so yung mga bagay-bagay na maaaring mangyari o nangyari na nga sa inyong dalawa ay hindi natin matatawag na aksidente. Though hindi ko na-gets kung anong klaseng prank yung pinaplano mo para mag-end up kayo sa siping. Ano yan? Anong prank yan? Hubad-hubaran prank? Ganon? Sorry. Sorry na, hindi ko kasi talaga nagigets. Anyway, whatever that may be, I know for sure na conscious ka sa what's about to happen that night. That I am sure of. Hindi pwedeng hindi mo naramdaman yung tension na building up, lust building up, yung want to do it. Ayan, lahat yan may warning signs before it happens So, imposibleng hindi mo yan naramdaman at imposibleng hindi mo pinili kung ano yung ginawa mo afterwards mong maramdaman lahat ng yan. So, ngayon, yung sinasabi mong in love ka, in a frank and simple terms ate, baka nararamdaman mo lang kasi, sorry pero I have no better term to put it. Baka kasi nararamdaman mo lang yan dahil nakatikim ka na. And you liked the experience. Isipin mo that is something you missed doing for a very long time. So maybe dahil na-experience mo siya uli with this person, yung feeling na yon plus yung adrenaline of knowing na ang ginawa mo ay bawal is being mistaken as love. Pero ang totoo, ito ay lust. You get me? Kasi ikaw na din ang nagsabi na pansin mo lang siya o nag-start lang mag-iba yung nararamdaman mo when that night happened. So love, hindi ba to ang puso mo? You just didn't know what you needed before nangyari yung nangyari sa inyo. You were fine focused ka sa anak mo and contented ka. Then one night, someone showed you what you've been missing. So again love, you are not in love. I don't think so. At least not yet. So wag ka magpanic. He just made you realize na maybe it's time for you to be happy with someone again. Kasi na-miss mo yung feeling of being held being with someone and all the things a couple can do. Na-miss mo lahat yon. So maybe he just made you realize na you are now ready to be with someone again. Claro? So again love, in conclusion, yung nararamdaman mo may not be even love. That is lust and want to be with someone again. It doesn't have to be Rayo, just with someone who can hold you, who can be in a romantic relationship with you, who can love you. I think that is not love. You just miss the feeling of being loved. Okay? So I hope, Annie, nakatulong ako sa iyo sa pinagdadaanan mo. Sana nabigyan kita ng clarity. Sana klaro na lahat sa iyo. At syempre, kung ikaw ay may problema din katulad ni Annie, then all you have to do is send it over sa aking Facebook page or text me through 0917-851-4329. Love, nasa dulo na tayo ng ating programa. Kaya naman it's about time para bitawan ko na ang last reason as to why you should be proud of being Pinoy. Ang Pinoy, maparaan. In other words, wais talaga tayong mga Pinoy. Kasi sa kahit anong sitwasyon, panahon at pagkakataon, we find ways to rise above the water. Nagpandemya, nag-usbungan ng mga online shops, Pinoy streamers, vloggers, and social media influencers. We turned our disability to ability, our obstacle to a stepping stone, and the impossible to possible. Likas tayong maparaan even when may mga taong ginagamit ito sa kalokohan still. Another proof na kapag may gusto talaga tayong mangyari, nagagawan at nagagawan natin ng paraan. For that reason alone, I am proud of being Pinoy. Hindi sa kalokohan part doon sa maparaan part, okay? Kaya sa mga kabisyo natin, be proud of being Pinoy. There are a lot of things to be proud of sa ating race. Though sometimes may mga taong nagtatarnish ng credibility natin, ng imahe natin as Pinoy, but that shouldn't stop you from being proud. Kasi kung meron mang 2 taong sumisira ng imaheng yan, merong 10
na nagbe-build ng imaheng Pinoy. Okay? Sa mga kabisyo natin, I think that's it for me tonight and I hope you felt good after this show. O diba? Kasi ako sa mga napag-usapan natin, I really felt good being a Pinoy. Kaya kabisyo, I think that's it for me tonight. I hope you had a great Friday and of course, I'll see you guys on Monday na lang. Have a great weekend, everybody. And if you wanna follow me on my socials, just because gusto mong alamin kung anong ginagawa ko every weekend, wala kang makikita. Charot. Hindi, mag-post tayo ng update. Ayan. Sa akin socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and Laika. Ayan, magpo-post tayo sa mga yan on weekends. Kaya sa mga kabisyo natin, just drop a follow o kaya naman i-like nyo na ang aking mga socials. And kung gusto nyong balikan over the weekend ang mga biyahe episodes natin, yan ay uploaded sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Kabisyo, I gotta go ahead. My name is DJ Lala and this is my show, this is my program, this is Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night, everybody. Bye! Love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.